Hey, magandang araw sa inyo mga pre. Welcome back to my channel. Mayroon naman ulit tayong ibablog ngayon. Magkakabit tayo ngayon ng magpapalit ng disc. Original disc ng Sniper 150. Papalitan natin yung RCB ng disc. Kasi pudpud na mga pre. Ito siya mga pre. Ayan mga pre. Papakita natin mga pre yung disc. Pudpud na kasi. Ayan mga pre, manipis na. Ay okay na. Ayan. Papalitan natin siya mga pre. Ayan, umpisahan na natin mga pre. Tara!
after. Wait. Uy, nandiyan,